Hi, Prenshaw. Shouting. Thank you, please. Shout out. How are you? How are you? Hi, guys. Good afternoon. Batang Mindanao, hello. Shout out. Okay, Batang Mindanao, thank you po. You are one of us. One of you? So cute. How come I am cute? Hello, 13 Amazing. Hello. Dilinis tayo ng koko. Boss Aro, hi po. Magayuno. Thank you, Boss Aro. Shout out, good afternoon. Good afternoon po. You're from India. I am India. Okay. I am Philippines. I am Filipina. I am Philippines. I am Filipina. Okay. Wait na. Boss Araw, ganda na. Huwag kang mahiya sa camera. Ganyan talaga buhay artista. Huy! Walang artista. Huy! Walang ganon. Ayan, bigyan kita jacket. Ayan, may jacket ka na. Kuya Boss Araw. Kuya Boss Araw.
Guys, please don't forget to like. Your hair very nice. Wala. Very nice ang hair. Sana all. Sana musika. Ganda mo pala. Love you. John Ignacio. Hello po. Shout out. Good afternoon. Boss Aro. Asan ka niyan? Nasa Bicol. Sa Bicol. Ang ingay. Patayin ko na natin. Ayan. Lakas eh. Yung married or single. Soundar, nasa Bicol ka ba? Yes po, nasa Bicol po. Bakit po? Nasa Bicol lang po. Bye-bye. Bye-bye, Soundar Raja. Bye-bye. Musta? Nakasahod na ba? Sahod sa ulan? Boss Aro, nagsahod na po ako sa ulan. Mulan kanina, so sinahod ko. Potpot show. Hello, ba't ka tumawa dyan? Ano nakakatawa? What's up? What's up? ICB Mix Vlog. Hello. Shout out. Teka lang. Uy, ba't ka nga tumatawa dyan? Ano ba? Pa-request. Ano re-request mo? Wala nga akong sound eh. Paro-paro dyan. Paro-paro dyan talaga. Grabe ka sa akin. Ayos yan.
Tara, walking. Saan? Saan tayo mag-walking? Ay, wala pala hagdan. Oo, walang hagdan dyan. Ginagawa pa. Sayang. Bakit? Akit ka sana? Magdalena, hello. Shout out.
Thank you, Boss Aro. Magkukot-kot muna ako ng aking kuko. Babalang kayo dyan ng ano yung IB Mix Black, Nagalab Shara. Oni, yung sayo. Oni, ang yung sayo. Ano sayo? Rico Music, hello. Shout out, Boss Rico. Good afternoon sa'yo dyan. Salamat sa pagsilip. Sana all. Limutin ang tampuhan. Oy! Happy 20 months! Rico Music, thank you! Thank you, Idol! Gulo-gulo ng buko para kung sabog dito. Salamat, Rico Music Lover! Thank you so much talaga. Anong sa'yo? Ay, ano ba yan? Thank you. Parang bagong gising. Hindi na pa ako gising. Ganyan lang talaga ako. Parang laging bagong gising. Salawahan. Pasaway. Salamat. Mukhang katatapos lang. Uy, grabe ka sa akin. Kasi tinatamad ako lumabas para magpunta sa salon. Ito na lang para tipid. Ako na lang maglinis sa sarili ko. Busy sa work, bye. Bayagan. Sige na, bye-bye. Thank you. Wala ka bang jacket pa sa wife? Saglit lang mo. Ito ka. Ayan, may jacket na pa sa wife. Salamat. Uy, ano yan? Rico Music. Anong halata? Halata daw. Tama. May mga tama na pang mga idol ko Husky. Hello, Husky.
Shout out Sir Husky Boy. Salamat. Thumbs up. Ayan, salamat sa patusok. Parang may hangover. Uy! Wala ah. Ganyan lang talaga ako rito. Huwag kang ano dyan. Hangover kayo dyan ha. Morning po, host. Hi, morning. Husky. Thank you. Uy, Raj. Hi, how are you, Raj? Thank you for coming, Mr. Raj. Morning. Parang may hangover pa ako. Nagalab shoutout sa lahat. Sabi ni Husky. Thank you po sa Husky. Mab Snail, hello. Asan si Mab Snail dyan? Boss Araw, nasan si Mab Snail? Wala naman dyan ah. I'm good. And you? Thanks for asking. Hello Raj, long time no see. How are you? What happened to you? Why only now I see you? Sarap. Thank you, Boss Rico sa pakulay. Ano daw? Sabi ko, why now I only see you? Grabe, English baroque. Sorry naman, because I'm not good in English. Ano daw? Ako ng tawag yan, Rico Music ah. Salamat sa pagsilip ha. Hindi kaya busy ngayon ha. Salamat sa nagsisilip dyan ha. Hi Mix Story. Shout out. Thank you Mix. Wala naman masilip. Agay. Ano ba gusto masilip dyan? Wala. Ano daw? Kahit nga ako di makaintindi. Pasaway. Ay! Ba't kayo tumatawa dyan? Mga saraulo kayo ha? Para lang sa bugsios. Kasi ang puta. Thank you, music lover. Ba't kayo tumatawa dyan? Hagdan. Gusto mo ba ng hagdan? Pag bagong gising dyan, mamakita ang kaganda ng isang babae. Isa pa to si Pasaway eh. Kanina pa nga ako gising. Baka may muta ka. Wala naman. Grabe ka. Grabe ka talaga sa akin. Huy, ganyan lang talaga. Wala kasi akong ano. Wala akong suot na grabe ka, whitey ka kagad. Grabe kayo sa akin. Kanina pa ako gising, umaga.
Kanina pa ako gising, mga siraulo kayo ha. Tanong mo dyan, sino bang nakakita na sa akin? Ay, si Rico Music, di ba? Kita mo na ako. Ganito na talaga ako, di ba? Kahit bagong gising at hindi. Di ba? Halata kaya. Ano ba halata doon? Bagong gising ba? Hi, mix story sa atin. Wala naman magbabago dyan. Oo nga. Ano magbabago? Wala naman. Jamie si TV. Ano panira manay? Panira. Wala pang panira. Uy, maaga pa. Mag alas 3 pa lang eh. Dai ka baga nagwawalwal manay. Dai ako nagwawal. Ay ya. Wala mo tang magwalwal. Wala mo tang magwalwaloy. Digdingani, 10 AM pa lang. Asa ka ba? Sino ba ito si Genius? Parang title niyan. Hindi ko alam. Pinapatugtog ko lang yan. Hindi ko lang ang pag-title niyan. Kantayin mo yan dito. Maganda. Sa deserto wag manay. Okay. Isa pa to si Mix Story. Hagdan daw. Sige, bagbaba ko ng hagdan. Paano mo magbaba ng hagdan dito? Ngayon kayo hihingi ng hagdan. Pag ako ganito ako. Bro J. Music. Shout out. Sana all. Duduling ako dito Boss Rico, magayunon ang host of day. Agoy, isa pa to eh. Oo nga eh. Agoy. Umintraja din tong isa. Lods, akit ako. Mag-open cam na ako. Sige, akit ka. Sa live stream ko, magpunta ka. Ay, mag-akit ka ha. Loko. Sabi mo, akit ka. Ngayon, hingi kayo ng hagdan pag walang hagdanan. Mga siraulo talaga ito na. Ang lolo ko taga-sorry sa doon na lang. Saan sa sorry sa doon? Taga-bulan ako eh. Pasaway ka mix story Buksan mo pinto mo ngayon. Nasa labas na ako.
Gusto ba? Saan ka ba? Mga gagi. Bakit isa lang yung viewer? Pero, ano, may nagko-comment. Kinain ba ni Lolo yung viewer ko? Sorsogon, Baladolid, apelyido Manay. Baladolid. Ah, okay. Mga taga Sorsogon ba, ina? Sa bulan man ako, kaya kuya, Jimmy. Ay guys, patusok ako guys. Tusukan nyo naman si host. Don't forget to tusok-tusok may. Lord, may dala akong merienda. Mainit pa. Medyo nangangalay na ako. Pabukas naman pinto. Sisyo. Kasi hindi naman pinto. Ay, hindi naman yung ano namin entrance eh. Hindi nga lang. Pumasok ka na. Pinaksan ko na ha. Bukas na mix. Pasok ka na. Mahal. Mahal naman kita pala ang kaibigan. Mahal. Sana all mahal. Salamat Lord, nasa likod mo na ako dumaan. Saway kami. Naduduling na ako sa akin ng bago. Baro lang ha. Sarap ko maingay yung ano. Maingay yung kapitbahay. Kain ka na Lord. Masarap itong galak. Ano ba yung dala mo? Ano ba yung merienda yan? Wala pang ang merienda eh. Tama-tama yan. Titiplo tayo kape. Banana Q. Ay, okay. Hindi ako masyado pa ng banana Q.
Sige, Lods, uwi na lang ako. Ano daw? Sayang naman effort ko, niluluto ko pa ito tapos di mo pala type. Kumakain naman ako pero hindi talaga yun nun. As in, ano ko yung favorite yung banana ko. Hindi masyado. Tampo agad si Miss Story, oh. Ba't ka naman magtampo, oh? Huwag magtampo, oh. Akit na nga lang ako sa LS mo. Kailan ka ba mag-LS? Bukas. Mag-LS ako. Makit ka. Pag hindi ka umakyat, hindi tayo bati. Sabi gano'n eh. Akit ka ah. Thank you, Mix. Salamat. Wala pala akong son. Thank you, Lords. Sana all Lords.
Thank you, John. Next story. Salamat sa tambay mo, Lord. Thank you sa inyo lahat mo nandiyan at nagtatambay, ha. Ako po, sa Paris. Abdul Latif, hi. How are you, Abdul Latif? Shout out. Hello, Abdul Latif. Guys, nagstipid sa ng sarili ko. Ito. Hindi ba? Hindi yung my nails. Sala.
Makatusok ka ng sa'yo mahal. And guys, tapos na ako mag-nail polish. Nail polish ba? Diba?
Naduduling ako dito. Idol Mix, salamat sa iyong pagtambay dyan, Dol. Sampak talagang paay na. Basta, ayan, natapos rin. At di ka mag-LS mamaya, Lods. Sige. Mag-LS tayo. Akyat ka. Ang oras. Gusto ko mag-LS ako may aakyat eh. Para may kakanta. Oo, akyat lang siya. Sana all. Storya Mix Vlog, hello. Shoutout Storya Mix Vlog, wait lang, bigyan kita jacket. Para karantangan. Isa pa to eh. Lapo eh, pila yung boses ko. Ayan, may jacket ka na. Storya Mix Vlog. Thank you, Stanley. Ayan na, may jacket ko na. Mamaya, kapag tayo mamaya. Aakit si Mix Story. Ito pong awan ng 50. Oo, naglimot ako, naglimot. Love song ganda. Siyempre, dapat magandang love song. Nadamdaman mo ang mga ex mo sa suon sound song. Oh, okay. Nagaang ex ha? Mga ex talaga. Grabe lang maglimod yung aking grupo. Niyara ka na ex. This is na lang my own. Mix Story, mag-live ako. Nakit ko mamaya. Kanta tayo.
tao dyan? Ano merienda dyan? Ang merienda natin, guys. Live! Hello, live! Thank you for coming live. Ay, parang hindi gumagala yung tusok ko. Guys, patusok naman ako. Don't forget to tusok na host. Yan, ako isang oras na ako, guys. Bye-bye. Thank you, guys. Nabush! Bye-bye, Mix Story. Thank you. Story Mix Vlog. Thank you. See you around, guys. Bye-bye.